Hi guys! Welcome back to my channel. Nandito ako ngayon guys sa SM Cubao at pupunta ako sa customer service. At dahil kagabi guys, pumunta ako sa SM Supermarket at bumili ako ng groceries. Ginamit ko yung advantage card for my points. At may lumabas na receipt guys. At ang nakalagay dito, congratulations! You have been promoted to SM Advantage Prestige. Get your free Prestige card today. Go to the customer service counter of any department store nationwide. So, andito ako ngayon sa SM Cubao para kunin yung Prestige card ko. Wala akong idea guys kung bakit ako makakakuha ng Prestige card dahil hindi naman ako massive bumili. Hindi naman ako laging bumibili dito sa SM. And wala akong idea. So, magtatanong ako guys kung bakit ako na-promote from Advantage card to Prestige card. Samahan niyo ako. Tara, naka-Prestige card si Mayora. Guys, nakakahiya. Tingin sila sa akin. Dito po ba ito, ma'am? Ano po? Wait. Miss, pwede magtanong? Wala kasi akong idea kung bakit ako makakuha ng Prestige card. Opo. Kaya ako kayo na-upgrade sa Prestige lang kasi na-meet yung required purchase lang na 300,000 for 2 years. So, yun yung qualification mo para sa Prestige card. Ngayon ma'am, since member na kayo ng Prestige, may kailangan kayo limitin na 150,000 for 2 years. I don't know. Paano pag hindi yun na-maintain? Ano ma'am, mara-downgrade mo kayo sa Advantage card. Ulit? Opo. Magme-message naman yan or mag-i-email, gano'n. Hindi siya, ano ma'am, pagka na-downgrade. Hindi ko na siya magagamit. Pagka na-downgrade kayo ma'am, hindi, walang notification po. Dito na lang pag nag-renew kayo, automatic kayo. Ay, gano'n. Sa Advantage card. Okay, sige. Thank you. Kaya namin na yung Prestige card yung gagamitin niyo ma'am, every time na nag-shopping kayo ma'am. So, ano po, doon pa rin papasok yung purchases niyo sa Prestige. Kasi kung gagamitin niyo pa yung Advantage card, makakabit po yung Ma-OR lang o invoice para hindi mag-pay. Thank you. Si Mayora. At ayun na nga guys, nakuha ko na ang aking Prestige card. At tinanong ko yung sa customer service kung bakit ako nabigyan ng Prestige card. At ang sabi ng babae, na-meet ko daw yung 300,000 sales sa 2 years. Pag may Prestige card ka, marami kang benefits dito sa SM. May sariling pila, tapos pag may 2-day sale sila, may discounts ka, tapos may sariling lounge ang mga Prestige card holders. Free internet, may free coffee, pwede kang pumasok doon pag gusto mo. Pag naka-Prestige card ka pala guys, may maintenance siya na 150,000 for 2 years. Pag hindi mo yun na-maintain, babalik ka ulit sa Advantage card. Okay guys, thank you so much for watching. Please subscribe guys.